WPS. Tapos, lagyan na rin po natin ng abas ng anti-wire. Kanyang credit, 25,850 po yung magiging base price natin. Yung credit na po magbibigay ng calculations. So, tingnan muna natin. Mahal lang. Di ba dati 30 siya, no? Iba po model. Iba po yun. Yan, kararating lang po ngayon. Pag naka-home credit yan, ilang months? Pwede rin po siya 9 months, 12 months, pero may interest po. Malaki na. Mga Opo, magkano naman? 5% per month. So more or less yung 25,850, magiging 34 siya yung total ng... Pagbabayaran mo. Malaki. 34? I-cash mo na lang, tapos dyan na lang ako maghulog sa'yo. Bakit may pangulog ka? Naka-live ka po. Ay, Ito po yung financer ko, guys. Very supportive siya, kaya titingnan natin yung DELL natin. Joke. Ayan. Tapos yung Microsoft Office pala po nito, trial version po. Trial lang. Kaya lalagyan na lang natin siya ng WPS para may magamit po yung para kahit na nag-expire yung Microsoft niya, mayroon pa rin siyang Office application. Standard package po, kasama talaga nito is yung charger lang talaga niya, tapos may free bag na rin. Yun lang yung free niya. Yes, ma'am. Baka mayroon pang iba, joke. Sabay ganun, no? Bagong ano pala yan? Bagong dating. Kararating lang po kasi naman. Tapos may warranty 1 year, di ba? 7 days po yung replacement natin pag merong factory defect. 1 year warranty po. Pero yung warranty niya, in-house support. So, kayo po yung magko-contact kay DELL, sila po yung pupunta sa bahay nyo. Ito lang po yung number na kakontak. Ito yung hotline niya. Yes. Bali, magpapadala po sila ng technician nila sa bahay nyo. Inside yung house pa? Bye, ma'am. Ito mo na nasa po yan. Free na nice. Kung mga natin kapansin. Naka-bundle na ito, ha? One bundle na. Naman. Gig na RAM. Setup na po. pag naano ka, magpili ka na lang ng hard drive. Opo. Diba? Ng external na camera. Mag-picture muna kami. Yan na yan, guys. Yung DELL. I-check mo na. I-check. Okay na yan. Ito lang po. Ayan, guys. Mag-opening tayo ng ayan yung gunting. Ayan, bumili kami ng lagi nating gagamitin. Laptop? Hindi, asan mo siya? Open. Nandun sa... Kasi mo kami kurang ko. Tanggali ba? Rado mo sa ngayon. Ayan. Lasa ka ang... Gunting. Nasi mong bag. Binigay ko sa'yo. Nabigay ko na sa mong bag. Wala lang yan dito. Damhog ka talaga.
Ayan, ito yung ayun yung free niya, guys. Ito yung free niya. Bang? Ito na yung free niya, guys. Ulat ba? Ayan, ito yung free niya. Bag. Ayan, guys. So, mag-unboxing na naman tayo, guys. Ito yung binili namin. Ayan. So, ito yung free niya na bag, guys. So, ayan, ito siya. Check natin, guys, kung ano ba. Magubaan niya. Mag-unboxing tayo. Ito, may pagbukas. Ayan. So, ito yung ginagamit natin, guys. Kailangan natin to. Hala, itlog, guys. Itlog yung nagalaman. Ayan, ang bigat niya, guys. Ayan, ito na siya, guys. Sobrang sealed na sealed. Ayan. So, bubuksan natin siya, guys. Ayan. So, ito yung deal, guys. Na ano. Ayan. Diba? Ito yung binili namin, guys. Kasi, kailangan natin siya. Dito natin, i-on muna natin, guys. Try natin. Ayan, nag-seal din siya, guys. Nag-seal din siya ng, ano, dati siyang, hindi ko, ano, guys, basta, bago lang siyang dating. Kaya, hintayin natin yung, ano niya. Hindi siya nag-ilaw. Wala yata lubat. Ano? Ayan. Siga. Hintayin natin siya na, ayan na, guys. O. Del Monte. Ayan na yung pinili natin, guys, na ano, Monte mananggingon. na laptop kasi yun, ito yung lagi natin ginagamit sa pag-live. So, ito lang yung free niya, guys. Sa ano, tapos kailangan pa siyang installan. Ayan siya. Ayan, tapos wala siyang, ang free lang niya, guys, is yung bag. Ayan. Saan na yung ano? Ayan. So, ito lang. Ayan siya, guys. So, mayroon na tayong magagamit sa ating pag-char-char sa YouTube. Ayan, check natin. Click. Ayan, soft na soft siya daw, guys. Ito yung binili namin, guys, kasi naka-sale siya. Nasa, magkano ba yun? Nakalagay. Tanawa yung presyo, min. Ayan. Ayan, yung price niya. 25,899. So, kasi kailangan natin to siya, guys. Kaya, bumili na ako. Kasabay ko siyang binili dito sa cellphone. Ayan, instant shoutout sa katong mandurukot ng cellphone. Ayan, salamat sa pagdukot mo at doble ang binigay sa akin. Laptop at saka cellphone. So, ayan, guys. Hindi ko pa alam kung paano gamitin to, guys. Kasi, ano lang ako, bago lang ako dito. Pag-aaralan ko pa siya, guys. So, ito lang yung free niya, guys. So, magagamit siya. Wala siyang internet, kaya wala siyang ano. Ano picture diri sa? So, thankful ako, guys. Nagbigay sa akin ito ng nagregalo. Ready na ako, guys, mag-come to come dito, maggamit ng StreamYard. Ayan, ikot-ikot lang muna, guys. Hindi ko pala alam paano mag-click-click nito, guys. Hintayin na lang natin yung mga magaling dito. Ayan yung mga ano niya. Hindi ka magpunta dito. Meron siyang camera. Ayan, check natin yung camera niya, guys, kung okay ba. Ayan. So, yan na yung mukha ko, guys. Okay ba? So, kung mag-live ako, guys, dyan yun ako makikita. Kasi, ano, ayan, tapos hindi siya, sabi nila, guys,
pag laptop talaga ganyan lang siya, pero gagamit na yun ng pangpaliwanag dito. Kaya parang okay na siya. So, yan guys. So, kunwari mag-picture tayo muna guys kasi hindi ko pa kinulik yung ayan, magtitik tayo ng photo o di ba? Meron siya dito photo. Ayan, pwede ka rin dito mag-video kung gusto mo. Ayan. Pwede siya mag-video. Yun yung mga dito sa DELL na to. Ayan, ito pala yung DELL guys. Binili namin kasi ito daw yung maganda na brand na kukunin sa mga laptop. So, yung niya guys is mahaba siya. Anong size nito dong? 15 by 6 ang kanyang iyang size. Wala na siya ni. Guys, diri ko nag-click. Abi na ko og kanang touchscreen buangan no. Ayan. So i-click mo lang yan. Ayan, magvi-video na siya. So ayan, magagamit din pala siya dito. Pwede kang mag-video kung saan ka man. So ayan, naka-video na tayo guys. So ito yung gagamitin na natin kasi nakabili na tayo. Ayan, click, tapos, X. Ayan. So, ito yung niya guys. Dito yung saksakan, mga USB. Dito. Ayan, hindi ko rin alam guys, kaya pag-aralan ko pa rin siya. Ayan, si Bisaya ako day ay, na ngayon, mag-aaral muna ng, Ayan, grabe diba yung blessing guys na dumating. Ayan, Ito yung, yung mga USB. Tapos yung pag nagcha-charge tayo guys, dito. Oo, mamaya. Ayan. Tanaw ko saan charger gabi. Ayan, so, saan ito? Ayan. So, dito na guys. Diba malaki siya guys? Ayan, Diba malaki siya? So, ito na guys yung gagamitin natin pag nag-live tayo. So, I'm so thankful kasi ayan. So, dito na ako magagamit ng Tapos ito yung charger niya. Charger niya guys. Ayan. Ito, mahaba. So, handle with care lang talaga tayo guys kasi Adapter. Adapter niya. Ayan, dito yung chargeran niya. Saka, isasaksak mo siya dito. Ayan, so okay pa naman yung battery niya guys. Kanina pa lang, kanina pa siya chinarge. Ayan, so lang natin yan guys. Ganyan. Okay, ganyan yung. So maganda yung camera niya guys. Okay naman, satisfy ako. At saka, ayan, parang mabigat siya guys. Pero okay, maganda. So, sa gustong bumili ng DELL, ayan, ito na siya guys. Nakasale siya dito kasi. Kaya, kinuha na namin 25,899. So, pambili na sana yun ng baka. Kaya lang, kailangan natin kumayod. Kaya, kailangan natin bumili ng ganito. Pambili ng baka. Oo. Ayan. So, yan na. Mag-video-video muna tayo dyan guys. O, diba? It's time to speak more from world class performance. Ayan, sabi na try. Hindi ko alam kung bakit siya lumabas. Ayan. So, ano pa namin to guys, i-fix pa namin kasi ayan. Hintayin lang namin yung so, yun na guys. I-click na lang natin guys. Ito lang naman yung free niya guys. Hindi ko alam guys. Mag-aaral pa ako nito. Yun siya dito. Office. Microsoft Word. Dito yung mga photos. Yung nag-picture tayo. Yun pa lang yung picture ko. Check your connection. Ayan, close. Wala pa akong, hindi ko pa siya pinasok sa internet. Hindi ko pa siya nilagyan ng wifi. Ayan, so yan pa lang yung first guys. Ano pa nila to.
i-install pa ng IT ng kakilala namin. So, ito lang muna guys yung i-share ko. So, gusto ko lang mag shout out dyan sa magnanakaw ng cellphone ko. Ayan. Shout out sa'yo. Sana magustuhan mo yung cellphone ko at kasi matagal ko yun. Ito pala yung kapalit na cellphone na ninakaw mo. Ito. At saka ito. Ha? So, that's all for today, Masabihin mo, guys. salamat sa pagnakaw ng cellphone ko kasi may bago na akong cellphone. Ngayon, hindi na maglalag yung cellphone ko. Oh, sinabi mo na, hindi ko nasasayin. Ayan. Thank you guys. And don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Bisaya ako, day at your service. Bye!